Kailangan nating bumangon mga kasinag. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan nating kumilos. Magandang hapon po mga kasinag. Kumusta po kayo? Ayan, ilang araw po tayong nawala mga kasinag kasi nagpahinga po muna ako. Pero ngayon kailangan nating mag-vlog ulit para may income. Kasi magugutom ang Pilipino. Andito ako ngayon mga kasinag sa may kulungan ng baboy. Pinakain ko yung mga alaga namin. Tapos nagdidilig si Bunso nung tanim kong pechay. Ayun si Bunso mga kasinag. Dinidilagan niya yung pechay. Tinutulungan niya ako mga kasinag. Siya ang nagdidilig kapag walang pasok. Tuwing hapon, pag umaga ako ang nagdidilig kasi may pasok sila, maaga silang umaalis dito. Yung pechay po pala mga kasinag na tinanim ko dun sa mga pinutol ko na bote, matataba na sana, malalaki na yung dahon. Parang mga coins na 5 yung laki ng dahon. Tapos pag gising ko kinaumagahan, wala nang mga dahon lahat. Hindi ko alam kung bakit nawala ng dahon yun. Hindi ko alam kung manok or yung bingala ang tumuka. Kasi inubos po talaga lahat, pati yung mga puno na bunot. Tapos yung talong naman na pinatubo ko, wala na rin mga dahon. Ubos na. Kaya di ko alam kung mabubuhay pa yung mga talong. Kasi nakatanim pa naman sila. Pero walang mga dahon. Pero yung pechay talaga mga kasinag na nasa mga bote, hindi na po yun mabubuhay kasi nabunot yung mga puno. Natuyo kasi namalayan ko na nga lang po wala ng mga dahon. Nabilad na ng araw. Kaya yun, nakakalungkot mga kasinag kasi maganda na sana yun. Matataba sila kaysa yung mga nandito. Mas matataba po yun. Hindi pa ako nakapag-vlog mga kasinag ng ilang araw. Kaya nagre-upload po ulit si Imboy ng mga lumang video niya para lang may upload kami sa YouTube. Kaya ngayon, pinilit ko na pong mag-vlog para kahit paano po may pumasok na income sa aming channel. Kaya nag-vlog po ako ngayon para may ma-upload tayo at para ma-update ko na rin po kayo. Kailangan nating bumangon mga kasinag. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan nating kumilos para huwag tayong magutom kasi kung mahihiga lang tayo walang mangyayari. Ayan si Bunso, gagatungan niya raw yung baboy kasi nilalamok paggabi. Kaya gagatong muna siya. Tulungan ko muna mga kasinag si Bunso kasi baka mapasok. Ako na be. Ayan na yung baboy natin mga kasinag. Medyo lumaki na sila. Ayan. Lumaki na din ng konti mga kasinag. Lumaki na yung tiyan. Ayan. Ano, kulang pa? Tama na yan. Dito po muna tayo mga kasinag sa bundok. Lumanghap muna tayo ng sariwang hangin. Ayan si Bunso. Tapos na kami magpakain ng baboy. Nagatungan na rin namin. Ayan si Pitoy. Kasama namin si Pitoy. Ayan si Janjan. Nakasunod na si Janjan. Yung kambing pala naming alaga mga kasinag, kinagat ng aso. Buti na lang po, hindi na grabe yung sugat ng kambing. Maliit lang naman daw po yung sugat. Lalaro muna sila mga kasinag. Pero mamaya-maya po uwi na rin kami kasi magluluto pa ako. Para makainom na tayo ng gamot mga kasinag. Nakaka-relax dito mga kasinag sa bundok. Ganito talaga mga kasinag ang ginagawa ko kahit po nung nasa abroad pa si Imboy. Kapag inaabot ako ng lungkot or di kaya ng stress or kahit ano pa yan. Dito ako nagpapalipas ng oras. Dito sa tuktok ng bundok dito sa may malapit sa may kulungan ng baboy. Naggatong sila mga kasinag para hindi raw po kami lamukin. Dadagdagan niya daw mga kasinag yung gatong ng aming doon, pausok. Ayun. Kasi ilang kahoy lang yung nailagay namin. Dadagdagan niya daw muna.
Ito pala ang paligid dito sa amin mga kasinag. Pag nandito ka sa tuktok, yan, yung bahay na yan na may blue na bubong, yung pinapagawa namin na bahay yan. Tapos yan mga kulungan ng baboy yan ng tiyuhin ko at ng kapatid ko. Andyan sila. Tapos yan mga palayan na yan mga kasinag. Hanggang doon, palayan na yan. Kaya nare-relax ako mga kasinag pag andito ako sa may tuktok. Lalo na po mga kasinag nung hindi pa dinadaanan ng bagyo dito sa amin. Napakaganda ng tanawin dito kasi green na green talaga yung makikita mo ngayon. Medyo bali yung mga dahon ng nyug, yung mga puno, kaya hindi gaanong maganda. Pero nung hindi pa ito binabagyo, napakagandang tumambay dito. Paano po yan mga kasinag, hanggang dito na lang po muna ang aming vlog ngayong araw. Pasensya na po kayo kung ito lang po muna ang update namin. Kasi nga po hindi ako makapag-vlog ng maayos. Pinilit ko na nga lang po mag-vlog ngayon kahit masama pa yung pakiramdam ko para may ma-upload lang tayo. Kaya maraming salamat po sa panonood nyo sa aming mga video. God bless po. Mag-ingat po kayo lagi. Bye!